Ang mga kawikaan ni Solomon, Chapter 4. Dinggin ninyong mga anak ang turo ng ama, at pakinggan ninyo ang pagkaunawa, sapagkat binibigyan ko kayo ng mabuting aral. Huwag ninyong pabayaan ang aking batas, sapagkat ako ay anak ng aking ama, magiliw at tanging minamahal sa paningin ng aking ina. Tinuruan din niya ako at sinabi sa akin, panatilihin ng iyong puso ang aking mga salita. Ingatan mo ang aking mga utos at mabuhay ka. Kumuha ka ng karunungan, kumuha ka ng unawa. Huwag mong kalimutan ni humiwalay sa mga salita ng aking bibig. Huwag mo siyang pabayaan at iingatan ka niya. Ibigin mo siya at iingatan ka niya. Karunungan ang pangunahing bagay, kaya't kumuha ka ng karunungan. At sa lahat ng iyong nakuha ay kumuha ka ng unawa. Itaas mo siya at itataas ka niya. Dadalhin ka niya sa karangalan pagka iyong niyakap siya. Ibibigay niya sa iyong ulo ang hiyas ng biyaya, isang korona ng kaluwalhatian ang ibibigay niya sa iyo. Dinggin mo, o aking anak, at tanggapin ang aking mga salita at ang mga taon ng iyong buhay na magiging marami. Itinuro ko sa iyo ang daan ng karunungan, pinagdubayan kita sa mga matuwid na landas. Pagka ikaw ay yumaon, ang iyong mga hakbang ay hindi makikipot, at kapag tumakbo ka, hindi ka matitisod. Panghawakang mahigpit ang turo, huwag mo siyang pabayaan. Ingatan mo siya, sapagkat siya ang iyong buhay. Huwag kang pumasok sa landas ng masama, at huwag kang lumakad sa daan ng masasamang tao. Iwasan mo ito, huwag kang dumaan dito, lumihis ka doon at lumisan ka. Sapagkat hindi sila natutulog maliban kung sila'y nakagawa ng kasamaan, at ang kanilang pagkakatulog ay inaalis maliban na lamang kung sila ay makapagpapabagsak sa ilan. Sapagkat sila'y kumakain ng tinapay ng kasamaan, at umiinom ng alak ng karahasan. Ngunit ang landas ng matuwid ay parang liwanag na nagniningning, na lalong sumisikat hanggang sa ganap na araw. Ang lakad ng masama ay parang kadiliman, hindi nila nalalaman kung ano ang kanilang natitisod. Anak ko, pakinggan mo ang aking mga salita, ikiling mo ang iyong tenga sa aking mga salita. Huwag silang mawala sa iyong mga mata, ingatan mo sila sa gitna ng iyong puso. Sapagkat sila'y buhay sa nakakasugpog sa kanila at kalusugan sa kanilang buong laman. Ingatan mo ang iyong puso ng buong sikap, sapagkat mula rito ang mga isyu ng buhay. Ilayo mo sa iyo ang masamang bibig, at ang mga suwail na labi ay ilayo sa iyo. Ang iyong mga mata ay tumingin ng matuwid, at ang iyong mga talukap ay tumingin ng matuwid sa harap mo. Isipin mo mabuti ang landas ng iyong mga paa, at hayaan ang lahat ng iyong mga lakad ay matatag. Huwag kang lumiko sa kanan o sa kaliwa. Ilayo mo ang iyong paa sa kasamaan.